we have the second part of the discussion of the definite integral. So this is about the Wallis formula. Okay, Wallis formula for integration is the formula derived by John Wallis to evaluate the integral of the forms. So first we have sine raised to m theta, cosine raised to n theta, or product of sine raised to m theta, cosine raised to n theta. So from 0 to pi over 2. So meaning we have the limits 0 and pi over 2. So applicable lang itong formula na to kapag ang meron ka is sine raised to m, cosine raised to n, or product ng sine and cosine na ang limit ay 0 and pi over 2. So it is defined as, so the integral of sine raised to m, cosine raised to n theta d theta from 0 to pi over 2 is equal to, so we have m minus 1 times m minus 3. So sa taas ay puro odd numbers ng subtraction. So minus 1, minus 3, minus 5, minus 7, minus 9 hanggang sa maging 1 or 2 ang difference. Okay, times n minus 1, n minus 3 din, n minus 5, n minus 7 hanggang sa maging 1 or 2 ang difference nun. All over, ito muna, m plus n muna, m plus n times m plus n minus 2, m plus n minus 4. So this is m plus n. M plus n minus 4 up to maging 1 or 2 ang difference niyan times alpha. So ano yung alpha? Alpha is equal to pi over 2 kapag yung m at n mo ay parehas positive even integers. So yun yung alpha mo magiging pi over 2. Kaya times pi over 2 kapag parehas siyang even. Pagka hindi parehas even, otherwise, ang alpha mo ay 1. Okay. So pagka ang given lang ay sine, so ano gagawin natin? Halimbawa wala ito, no? Sine ka lang, sine raised to m theta d theta. So mawalis ang part na to, alisin mo to, hindi niya kasama. So wala ka namang n. Ito ka lang, no? So wala rin ito. Walang n lahat. Walang n. Diba? M minus 1 ka lang, m minus 3 up to 1 or 2, m minus 2, m minus 4. Ganun din pagka cosine ang naiwan. No? So kung ang naiwan ay cosine, kung wala namang sine, wala ito, yan ang meron ka. So wala naman to. Ganun din, n minus 1, n minus 3, up to 1 or 2. Tapos n lang ito, n minus 2, n minus 4, n minus 6, n minus 8 hanggang maging 1 or 2. Ngayon, pagka ang n mo ay odd, so dito ka sa alpha. Pag yan ay even, dito ka sa pi over 2. So yan si Wallis formula. Okay, solve tayo ng problem. Okay, so doon sa aking part 1 ng discussion, so meron ako dong sunod, number 4 yata, which is sine cube. Ito yun, So ayan yung sunod po doon. Si sine cube x dx, ang limit niya ay 0 and pi over 2. So sa ating long solution, long method nito is nagamit tayo ng transformation. Case number 2. We isolate one sine, naging sine squared siya. Then we replace sine squared by 1 minus cosine squared. Saka tayo nag-apply ng different formulas. Ito ay sin u du, integrable yan. Ito naman ay nag-let lang tayo ng cosine para maging u raised to n tayo at ma-integrate natin. Then, ito ngayon na meron tayo. Nagkaroon kayo ng negative cosine x, 1/3 cosine x, quantity cube. Then we apply the concept of trigonometry para sa mga values ng special angles, cosine of pi over 2. Saka natin cosine 0.
Then nakakakuha tayo ng sagot na 2/3. So, yun ang solution niya, medyo mahaba. Pag ginamitan natin siya ng transformation. So, since ang limit niya is 0 and pi/2 at siya is sine raised to m, so we can use the concept of Wallis formula. So, ang sagot dapat ay 2/3. Solve natin siya ngayon ng Wallis formula. Sige. So, we have number 1. This is sine cube. So, ang given ay sine cube x dx from 0 to pi/2. Saka yung equation dapat theta lang. Theta, d theta. So, meaning, ang pinaka-coefficient niya 1, kaya x. Dapat theta lang, hindi mo sabing 2 theta, hindi 3 theta. So, theta lang yun dapat, d theta. Kaya yan, x dx. So, pareha silang 1 na coefficient, theta as x. No? Okay. So, pag check natin, we have your sine cube. Para rin siyang theta kasi x lang naman. So, dx. Ang limit niya, 0 and pi/2. So, pwede mong gamitin dyan yung concept ni Wallis formula. Kasi ang kailangan mo munang hanapin, yung bang given ay sine or cosine or product nila. Yun. Exponent siya na m. Then, yung limit, 0 and pi/2. So, pwede rin dyan. Ano? So, applicable yung si Wallis formula. Solve ngayon natin using Wallis formula. So, yun ngayon ay equal sa m-1. Kaya 3 minus 1. So, ano na difference ng 3 minus 1? Ang difference niyan ay 2. So, hinto ka na dyan. Kasi pag nag-3 minus 3 ka pa, si 0 na. So, wala na. Ano? Iniiwas mo mag-0. 3 minus 1, 2 na yan. So, stop na dyan. Diba sabi, hinto ka sa 1 or 2. Doon kayo hinto sa pagsusubtract eh. Kung 1 or 2 na ang difference sa subtract mo, hinto ka na. Ayan, 2 na ang difference niyan, stop na. Okay. Over. So, una muna, 3. Diba? M muna, M. O kaya M plus N kung dalawa sila. Nag-iisa, M lang muna. Kaya 3. Times. Ang sinusubtract sa taas ay odd numbers. Baba ay even. So, ito ay 3 minus 2. So, ang difference ng 3 minus 2, 1. Hinto ka na dyan. Times alpha. Since ito ay odd, ang alpha mo lang ay 1. Tandaan na ang alpha ay pi/2 pag even, pag nag-iisa even, pag dalawa sila dapat parehas even. Kaya meron tayo ngayong 3 minus 1 ay 2. Then 3 times 3 minus 2 is 1 times 1. Kaya meron ka lang 2 times 1 over 3 or simply 2 over 3. So, gano'n siya ka-exe no, using Wallis formula. Meron tayong sagot na 2 over 3. Kung di alam si Wallis formula, mahaba ang solution ano, gamit yung transformation. Okay. Isa pa. So we have cosine raised to 6 x dx. Sagot ha. So this is cosine raised to 6 x dx from 0 to pi/2. Check nyo ulit muna. No? Limits 0 and pi/2. So pwede yan sa Wallis formula. Cosine, ano? Cosine raised to n. So pwede pa rin dito. Applicable yan. Ano? Solve natin. Okay, sa taas, simula sa 6 minus 1. Minus 1 muna. So 5 pa yan. Pwede pa. Then, minus 3. 6 minus 3 ay 3. So pwede ba tayo mag-subtract? 6 minus 5. Yan ha. Puro na tayo. 1, 3, 5. So 6 minus 5 ay 1 na. Hinto na tayo dyan. All over. Ito muna. 6 muna. 6. Kung exponent, ito na simula. 6. Pagka dalawa, i-add ninyo muna. 6. And then, 6 minus 2. 6 minus 2 is 4. Pwede ba mag-subtract? 6 minus 4. Dito ba? 2, 4, 6, and so on dyan. Kasi puro even yan. 6 minus 4 is 2. Into na tayo times alpha.
Even yan, kaya ang alpha mo ay pi over 2. Simplify natin. So 6 minus 1 is 5. 6 minus 3 is 3. 6 minus 5 is 1. All over 6. 6 minus 2 is 4. Then 6 minus 6 minus 4 is 2 times pi over 2. Subukan natin. Ngayon, para mas madali at mas madali mag-simplify, huwag yung multiply muna. No? Huwag yung multiply. Cancellation tayo dito dapat para mas madali. So, 5 and 3 sa taas. Hanapan mo siya ng common sa ilalim. Ito lang pwede yung 6. Ito kasing 6, yan ay 3 times 2. Yan nakatumbas ng 6. Kaya makakancel mo yung 3 sa taas. Saka 3 sa ilalim na yun. So, may iwan sa'yo ngayon 2 times 4 times 2 times 2. Yung ating denominator. Simplifying, so we will have 5 times 1, 5 times pi, kaya 5 pi yung taas. All over 2 times 4 is 8. Diba? Times 2, we have 16. Times 2, we have 32. So we have 5 pi over 32. Or 2 raised to 5 is 32. So yan yung ating final answer, 5 pi over 32. Isa pa. Ating product. Compare na natin. Okay, so we have here the integral of sine raised to 4 cosine squared x dx from 0 to pi over 2. Again, from our limits, we have 0 and pi over 2. So, pwede si Wallis formula dyan. Sine and cosine na meron tayo. So, applicable si Wallis formula. So, applying Wallis formula, we will have, naman tayo kay sine na, simula. So, minus 1 agad. 4 minus 1. Then, 4 minus 3. So, 4 minus 3 ay equal na yan sa 1. So, stop ka na dyan. So, na kay cosine. Ang cosine naman ay 2 minus 1. 2 minus 1. So, yun ay 1. Stop na doon. Okay. Ito sa ating denominator. Add muna. So, 4 plus 2 is 6. Kaya ito ay 6 muna ang simula. Add muna lagi. So, 4 plus 2, we have 6. And subtract ng 2. 6 minus 2. 6 minus 4. So, ito na tayo dito. Ito kasi ang difference na ay 2. Ginto na pagka 1 or 2 times. Ito ay product ng sine at cosine. Pag parehas silang even, ang alpha ay pi over 2. Pag hindi parehas even, ang alpha mo ay 1. Okay, simplify natin. So 4 minus 1 is 3. 4 minus 3 is 1. 2 minus 1 is 1. And then our denominator, 6. 6 minus 2 is 4. And then 6 minus 4 is 2 times pi over 2. Okay, gaya kanina, huwag muna i-multiply lahat agad. Simplify muna. Tignan nyo, mayroon ba makakancel? Alam mo naman yung mga factors ito eh. Di ba? Kagaya dito, ayan, 6. Eh, pwede mo siya i-express as 3 times 2. Kasi nga, may 3 sa taas para makancel mo na yon. So, cancel na yung 3 na yan. Cancel yung 3 sa ilalim. Then, simplify pa natin. Magkakaroon tayo ngayon ng 1 times pi. Kaya pi yung taas. Then, over 2 times 4 ay 8. Times 2, 16. Times 2 ulit, we have 32. So, we have pi over 32. This is our final answer. So, ganun lang, Kagaya yan, product. Sine and cosine. Yun na. Kaya ang ginawa lang natin, sa sine muna, minus 1, minus 3, hanggang sa maging 1 or 2 ang difference. Lipad ka kay cosine, minus 1, simula ulit, hanggang sa maging 1 or 2 ang difference. Ito na doon. Then sa ilalim, add muna exponents. 4 plus 2, 6. Minus 2, minus 4, and so on. Hanggang sa maging 1 or 2 ang difference doon. Then yung alpha nga,
is nakabase sa exponents. Kung parehas even, pi over 2 ka. Kung magkaiba, 1. Kung solo yan, kung ang exponent niya ay even, pi over 2 ka sa alpha. Kung ang exponent niya ay odd, 1 ang alpha mo. Okay, so yan yung ating Wallis formula. Example pa tayo. So gawin natin, say, sine raised to 8. Then, cosine, gawin natin squared na lang. Okay. So checking muna ulit ha. This is sine and cosine. So yan si Wallis formula. Sine, cosine, or product of sine and cosine. Yan nga, sine raised to m, cosine raised to n. Limits, 0 and pi over 2. So pwede pa rin yan si Wallis formula. Tama ang limits mo. Sine and cosine siya. So pwede tayo dyan mag-Wallis formula. Now applying Wallis formula, kay sine muna tayo. So minus 1 agad ang simula doon. 8 minus 1. 8 minus 3. And then 8 minus 5. So ang difference pa lang yan ay 3. Tuloy pa tayo. 8 minus 7. So yan, 1 na ang difference. Into ka lagi pag 1 or 2. Next, cosine. O 2 lang ang exponent niyan. 2 minus 1 ang simula. So 2 minus 1 ay 1 na. Into ka na dyan. All over. Add mo na ulit ha, exponents, add. So magiging 10 pag pinag-add natin. And then, ito naman ay even. 10 minus 2. 10 minus 4. And then 10 minus 6. So tuloy pa tayo. 10 minus 8. So stop na rito, ano? Kasi ang 10 minus 8 ay equal na sa 2. Into pagka 1 or 2 times alpha. So parehas silang even. Ang alpha mo ngayon ay pi over 2. Now, simplifying, 8 minus 1 is 7. 8 minus 3 is 5. 8 minus 5 is 3. Then 8 minus 7 is 1. Then 2 minus 1 is 1. All over 10. 10 ang simula. 10 minus 2 is 8. 10 minus 4 is 6. 10 minus 6 is 4. And then 10 minus 8, we have 2 times our alpha, pi over 2. It's really pi. Okay. Ayan ha, medyo malaki mga value. No? Kaya sabi ko, huwag nyo i-multiply agad. Magka-cancel tayo ng pwede i-cancel. So, ganun lang gagawin. Ano? So, yung 5, saka yung 10, sila yung pwede tayo makapag-cancel dyan. Kasi nga, si 10 ay pwedeng i-rewrite as 5 times 2. So, ay nakatumbas ng 10. Same with 6 kasi may 3 sa taas. Para makancel may 3 na yan, yung 6 ang aayusin natin. Yung 6 naman, pwede siyang i-rewrite as 3 times 2. So, yan sa cancellation. Kaya ngayon, makakancel na natin yung 5, taas, saka baba. Cancel yung 3 sa taas, saka sa baba. Yung 7, wala nang paraan para makancel siya. So, 7 na lang talaga yon. Ngayon, multiply natin ngayon yung mga taas muna. 7 times 1 is 7 times 1, 7 pa rin, times pi. So, meron kang 7 pi sa taas. Sa baba, this is 2. 2 raised to 1, 2 raised to 4, 5, diba? Then 6, 7, 8, 9. So, we have 2 raised to 9. So, ang 2 raised to 9 ay 512. So, we have 7 pi over 512.
Okay, multiply nyo sa isa, 2 times 8, diba? We have 16 times 2, magiging 32 times 2 mo ulit, magiging 64 times 2 ulit, magiging 128 times 2, 256 times 2 ulit, 512. So we have 7 pi over 512. So yan yung ating final answer. Kaya mas madali dito, cancellation lang talaga. Cancel nyo muna. So i-cancel lang, and then yun na yung magiging final answer. Okay. So yan yung Wallis Formula. Okay, so isang sample pa tayo. Last na. Okay. So ibahin natin Ito yung mga example na kung saan sakto na agad yung limits mo 0 and pi over 2 na eh. Kasi ito x na rin. X, dx. So equal na lahat. Theta, theta, d theta. Kasi pag chinek mo yan, ang x, ang derivative niya dx na. Same with theta. Ang derivative ni theta is d theta. So equal. Alam problema doon, Yung kasi ang pattern mo eh. Ano pag naiba? Pag naging 2x, pag naging 3x, pag nabago ang limit, anong gagawin natin? So ayusin natin. So let's say we have integral of, say, cosine. Cosine, gawin natin cube na lang. Cube. Teka, lakihan natin ng kaunti. Gawin natin 6. Cosine raised to 6. Tapos gawin natin 3x. 3x dx. Ito ay 0. Gawin natin pi over 6. Okay, so we have here pi over 6. Hindi siya pi over 2. So diyan pa lang alam mo na hindi ka pwede mag-Wallis formula. At the same time ito hindi pa pwede kasi 3x to. Ito dx. Dapat to x lang. X dx. Kaya nag 3x siya. So hindi siya pwede. At yung limit din hindi satisfied. Hindi pa pwede. Hindi ka pwede mag-Wallis formula pag yung limit. So ano gagawin natin? Pag ganyan yung given, so we're going to change the variable. Baguhin ang variable. Pabaguhin mo yung variable, pabaguhin mo ang limit. Kaya dito, magiging cosine raised to 6u. Magle-let tayo ngayon dito. Okay, so we're going to let u equals, this is cosine u. Kaya ang u mo ay 3x. Now we're going to differentiate. Du is equal to 3 dx, or to find the equivalent of dx, ito ay 3 dx. Kailangan mawala yung 3, divide magkabila by 3. Kaya magkakaroon ka ng du over 3. Yun naman ay equal kay dx. Okay, so binago yung variable naging u tayo sa halip na x. Kasi nga 3x siya saka dx, hindi man equal yung kanilang derivative. Hindi equal yung pinaka-pattern natin na theta and d theta. So gagawin natin u, papalitan mo yung 3x ng u, palitan mo yung dx ng du over 3. So pag binago yung variable, kailangan ding baguhin yung limits. Doon tayo sa change of limits. Okay, so sabi natin, ang u ay equal sa 3x. Ngayon, gagawin natin, ano ba ang unang value ng x? Pupunta ka sa given, 0 and pi over 6. So if x is equal to 0, then ang u mo ay equal sa 3x, kaya magiging 3 times 0 yun. So ang u ay equal sa 0 pa din. So ibig sabihin, ang katumbas ng 0 sa x ay 0 pa din sa u. Yun So yung 0 sa x, ang katumbas sa u ay 0 din. Ngayon, if x is equal to the upper limit is pi over 6.
Ano ang value ng u? So, ang u ay 3x ulit. So, 3 times pi over 6 kasi ang x mo ay pi over 6. Simplify natin. Ito ay simplification. Ang 6 yan ay 3 times 2. So, cancel si 3. Meron kang pi over 2. Kaya ang u ay magiging pi over 2. So, ibig sabihin, pag nagpalit ka ng variables, ginawa mong letter u yan at du, ang bago mo ng limit ay 0 and pi over 2. So, yan siya. Tuloy natin. Kung tayo ngayon sa in terms of u. So, in terms of u, we will have cosine raised to 6. Sa halip na 3x, u na lang siya. Then, sa halip na dx, ang katumbas ng dx ay du over 3. At, ang bago mo ng limit ay 0 and pi over 2. Pi over 2 na, kasi nga, ang katumbas ng 0 sa x ay 0 din sa u. Ang katumbas ng x na pi over 6 ay pi over 2 naman sa letter u. So, yan yung ating magiging bagong limit, 0 and pi over 2. Okay. Ngayon, labas mo na yung 1/3. So, labas mo na si 1/3 para siya maging u du na lang. So, 1/3 integral of cosine raised to 6. Yan, u du na tayo. Para na siyang theta d theta. 0 to pi over 6. Pi over 2. Yan ang bagong limit natin. So, pag chinek natin, meron ka ng u du or theta d theta. Andun na yun, cosine yan. And yung tama na yung limit mo, 0 and pi over 2. Tuloy na natin. We will have 1 over 3 times, dito tayo sa part na to yan na yung gagamitan ng Wallis Formula. Yung 1/3, huwag kakalimutan yung 1/3 sa harapan. So, yan, i-rewrite lang dapat. Rewrite yung 1/3 and integrate this cosine to the 6th power u du from 0 to pi over 2 applying Wallis Formula. So, 6 minus 1 tayo muna. We have 6 minus 3 saka 6 minus 5. So, yung 2 ka na kasi yan ay 1 na ang difference. All over. 6 muna. 6 times 6 minus 2. Then 6 minus 4. 6 minus 4, ang difference niya ay 2. So, yung 2 na tayo dyan. Times alpha. Alpha is pi over 2 kasi ang exponent niya ay 6 even. Simplifying, so we will have 1/3 times 6 minus 1 is 5. 6 minus 3 is 3. 6 minus 5 is 1. All over 6 times 6 minus 2 is 4. Then 6 minus 4 is 2. Times pi over 2. So, dito, hindi na natin kailangan i-factor in 6 as 3 times 2. Kasi nga, diyan, kita na natin agad na itong 3, baba, 3 sa taas, ay makakancel na. Okay, so, yung 5, hindi siya makakancel kasi wala naman tayong pwedeng i-factor dito na may 5. 6, 4, and 2 lang yan. So, wala tayong makakancel na iba. Kaya, 1 times 5 is 5 times 1, 5 pa din. Times pi, 5 pi ka ngayon. Tayo sa ilalim. Ito ay 6 times 4. Ilan ang 6 times 4? 24. 24 times 2, 48. 48 times 2, we have 96. So, we have 5 pi over 96. So, yun yung integral ng cosine raised to 6, 3x dx from 0 to pi over 6. So, yan yung gagawin pagka ang limit niya ay hindi naman 0 and pi over 2. Check nyo muna, pagka ba nagbago ako ng variable at binago ko ang limits magiging pi over 2 na ba siya saka 0. Kagaya dyan, binago natin variable, nag-let tayo. So, binago variable, binago ang limits, nakita natin na ang magiging limit ng bago, 0 and pi over 2. So, applicable na si Wallis Formula doon. Tutuloy mo na siya as Wallis. Okay. So, yan. Pag hindi nagbago ang limit sa 0 and pi over 2,
So, gamit ka na ibang solution, ano, tayo sa long method. So, yan yung concept ng Wallis formula.